Magandang araw! Ang iba bahagi ko ngayong araw ay tungkol sa mga salitang hudyat sa pagsusunod-sunod ng mga pangyayari. Magbasa, makinig, matuto at magsaya. Ako si Binibining Menya. Handa na ba kayo? Tara na! Umpisa na natin isa-isahin at pirapinasuhin ang mga detalyeng nakapaloob dito Katulad ng binanggit ko kanina, ang iba bahagi ko ngayong araw ay mga salitang hudyat sa pagsusunod-sunod ng mga pangyayari. Ang maaaring gamitin bilang hudyat sa pagsusunod-sunod ng mga pangyayari ay tinatawag na pang-uring pamilang. Ito ay tumuturing sa bilang o dami ng pangalan o panghalip. May dalawang uri ng pang-uring pamilang. Ang una ay cardinal at ang ikalawang uri naman ay ordinal. Pero sa talakayan natin ngayong araw, ang bibigyan lamang natin ng pansin ay ang ikalawang uri ng pang-uring pamilang o ang ordinal. Kapag sinabi nating ordinal, ito ay ito ay nagsasabi ng pagkakasunod-sunod ng pangalan o panghalip. Narito ang mga salitang maaari ninyong gamitin. Una, pangalawa, pangatlo, pangapat, panlima, at marami pang iba. Sunod-sunod lamang. Narito ang dalawang halimbawa. Una, si Lucky ang unang aso na inalagaan namin. Si Lucky ang kauna-unahang alagang aso. Dalawang halimbawa, pangatlo ako sa aming magkakapatid. Ang pangatlo ang ginamit para maghudyat ng pagkakasunod-sunod ng mga pangyayari. Pag naman proseso o hakbang, halimbawa sa pagluluto, maaari ring gamitin ang una, kasunod, pagkatapos, panghuli at iba pa. Halimbawa nito ay ang pagluluto ng pancit kanton. Una, magsasalang ako ng tubig. Kasunod nito ay ilalagay ko na ang noodles. Pagkatapos, ilalagay ko na yung seasoning sa pinggan. At panghuli, sasalain ko na yung noodles at ilalagay ko na doon sa pinggan na may seasoning. Dito na nagtatapos ang aking pagbabahagi. Sana ay marami kayong natutuhan. Muli, magbasa, makinig, matuto at magsaya. Ako si Binibining Menya, paalam.